Bring your business over a million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now. Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. Live from the studios of Little News Philippines, Errol Dakame of Kamaong Acero starts now! A prayer for our brothers and sisters in the Philippines suffering the effects of Super Typhoon Ompong. Lord, in this time of great need, we plead for your mercy for those who suffer the effects of Typhoon Ompong. Today, many people are afraid, fearing for their lives, fearing their loved ones are among the dead, and fearing for their future safety. Those who are injured and ill cry for relief. Comfort them and give them hope. Console their hearts and ease their pain. Lord, help us to help them, to know what to do, and to have the compassion, fortitude, and creativity to do it. Move us to respond now to the urgent needs that cannot wait. Steady us to be better in the future as the victims of this disaster rebuild. Give us the grace of generosity in our prayers and our contributions. We are all brothers and sisters. We are the work of your hands. Receive the dead into your love. Comfort the survivors with the power and protection of your peace. May we love as you love, and may we all find peace in this tumultuous world. Our help is in the name of the Lord, who made heaven and earth. Amen. Si Errol Dakame, ang Kamaong Acero. Mga posibleng managot sa landslide sa Benguet sa Canarao pag-usapan ayon sa palasyo. Soto, iginiit na palitan na raw ang huling linya ng pambansang awit ng Pilipinas. Makauso na Drew Olivar, kinasuhan na sa ombudsman dahil sa sign language video. DOJ kakasuhan daw si Chief Inspector Espinido ng 6 na counts ng homicide. 3.4 million shabu galing mismo sa New Bilibid Prison ayon sa PINEA. Miyembro man ng akit bahay, patay nang makaengkwentro ng mga pulis. Rescue operation sa landslide sa Naga City, puspusan pa rin. Lalaki patay ng paghahampasin sa ulo. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako na po ito si Errol Dakame. Welcome po sa ating pang-Huwebes na edisyon ng Palatuntunang Kamaong Acero. Sumasa inyo po ng live and on HD quality at inyo pong napapanood sa buong mundo. Good evening sa mga nasa Metro Manila, mga nasa Luzon, Visayas at Mindanao, mga nasa iba't ibang kanayunan sa Pilipinas, at siyempre po ang ating mga OFW na suki po ng ating palatuntunan. Hi and hello! Welcome po sa ating pagkatanghal sa gabing ito.
Siyempre, kasama po natin ang buong person ng Leader Knows Philippines News and Current Affairs team. Ang ating operations, live streaming, creative, headed by Engineer Oliver Licop, in tandem with Miss Angeline Valencia, our producer and head writer. Kasama po ang buong person ng ating mga Leader Knows Patrol. Handa na po kami maglingkod sa muli. At muli po natin siyempre ipinangiimbita na pakilike po ninyo ang ating FB page ng Leader Knows Philippines. At sumali po kayo sa ating talakayan, matalinong talakayan sa mga issue. Just like for tonight, ang ating pag-uusapan mga kaibigan, napapanahon ba ang panukalang pagpalit sa huling linya ng pambansang awit? Repeat, ang ating tanong po sa bayan, napapanahon ba ang panukalang pagpalit sa huling linya ng pambansang awit? Wow! Mga kaibigan, ang ating cellphone number na pwede niyo pong tawagan just in case you wanted to join us live, 0927-494-2175 at 0949-7365,000. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Mga kaibigan, oras natin, 23 minutos na kagad makalipas po ang alas 8 ng gabi. Reports na muna ang ating unahin. Mga live reports muna ng ating mga Leader Knows Patrol. Siyempre, happy birthday muna sa ating Mami Conching Nasyon. Mami Conching, happy birthday. At sa ating producer head writer na nagkumplihan nyo naman noong September 18, pero tahimik lang siya. Ang sabi niya sa akin, sir, naghanap kami ng bagong mansion kasi. Ayun. So, nakahanap na yata siya ng bagong mansion. Happy birthday, Angie, belated. At sa mga may birthday today, happy birthday to all of you. At sa mga may iba pang okasyon na ngayon pong araw na ito pinagdiriwang, may we, of course, wish that your occasion will be a memorable or in a memorable celebration today. Areglado! Alright, sige. Ratsada na po muna ng mga reports ang ating atupagin sa mga oras pong ito. Ano kaya ang mga nangyari sa Senado ngayong araw na ito? Alamin natin sa report ni partner Jojo Sikat, ang ating napakasipag na tagapag-ulat galing po sa Senado ng Republika ng Pilipinas. Habang ang aking Mama Jing, ang aking ever-beloved Mama Jing ay nanonood po sa atin at chine-check ako. Binabantayan ako. Tuloy-tuloy tayo mga kapatid. Magandang gabi po sa ating mga OFW sa Middle East. At sa iba pang mga bansang nariyan po ang ating mga kababayang nagpapakahirap, nagsusumakit, nagsusumipag at mabigyan lamang po ng magandang buhay ang kanilang mga pamilya. Habang nanonood na sa atin sa ngayon si Butch Arcangel, dyan sa Caloocan City, si Joseph Gonzales Reyes na nagsasabing hello. Manoy Alan Cargulyo dyan, kabayan sa Legazpi City. Si Binibining Nancy Ordonez, sabi niya rin hello. Si Sir Rafi Bianson sa Ormoc City yata or nasa Tacloban si Rafi. Maring Lay Angeles, I'm watching, sabi niya. At iba pang mga nanonood sa atin sa gabi pong ito. Thank you for watching. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Reports na po ang ating harapin sa mga oras pong ito. DOTR, walang pinapaboran daw na manufacturer. Palagay ko may kaugnayan po ito sa itinutulak pong transport modernization. Alamin na natin ang detalye ng balitang yan. Hatid sa atin ni partner Jojo Sikat. Partner Jo, magandang gabi. Pasok! Nilinaw ng Department of Transportation na wala silang kahit isang pinapuran na automobile manufacturers sa kanilang jeepney modernization program sa isinagawang pagdinig ng Senate Subcommittee on Finance para sa proposed 76.1 billion pisong budget para sa susunod na taon. Sinabi nitong si DOTR Assistant Secretary Mark Richmond de Leon na wala silang pinapaboran na kahit isang manufacturer sa tulad ng maling aligasyon na lumalabas na may pinapaboran aniya ang ahensya. Sa naturang pagdinig, nilinaw nito si Asik de Leon na welcome lahat ng mga manufacturers na nais pumasok
sa kanilang programa, maging ang local manufacturers tulad ng Sarao at Francisco Motors. Aniya, malaya ang mga operators na pumili ng kanilang mga manufacturers na nais na gumawa ng kanilang mga jeepney dahil walang ina-accredit itong pinapaboran ang DOTR sa Jeepney Modernization Program. Ito ang pahayag ni Asik De Leon. How many suppliers do we have? Do we just have one or meron tayong may ibang suppliers ng models? Itong modern jeepneys? Yes, Mark. Mr. Chair, ang position po ng Department of Transportation is any manufacturer who's willing to supply the units can enter the program. Wala po tayong ina-accredit, wala po tayong binibigyan ng pabor na manufacturers. Yung operators po who are willing to modernize, bahala po silang mamili kung saan sila kukuha ang mga units. So we have now at least more than a dozen manufacturers who are supplying these modern jeepneys, including yung mga dati natin na mga kilala like yung mga Sarao and Francisco Motors. They are also now into the modernization program. Ang budget ng DOTR ay tumaas sa 35.9 billion peso o 89.3% na lumalabas na pang-7 sa mga ahensya na tinaasan ng alokasyon ng Duterte administration na umabot sa 76.1 billion pisong budget para sa susunod na taon. Ito, si Giorgio Sicat para sa Leader News Philippines, nagulat. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, partner Jojo Sikat sa report na yan. Dapat lang naman talaga ang mga opisyal po ng DOTR walang papaboran sapagkat kapag may pinaboran po sila, yan po ay matatawag na korupsyon. Siyempre, dapat yan ay kung may isi-set silang standard, dapat mag-comply lamang po yung mga manufacturers at kung sino ang kanilang kung sino ang papasa sa panlasa base po sa standard, di yun po ang makapag-supply, di ba? Pero ang sinasabi ngayon po ng DOTR when it comes to the transport modernization suppliers, anybody can participate. Di maganda. Pero babantayan natin yan sapagkat alam niyo po sa lipunang ito, marami po ang nagsasalita ng magaganda pero iba po ang ginagawa. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Maniwala kayo, kitang-kita natin sa mga kapanahonan ngayon, maraming mga magagandang talkies, mga magagandang statement. Pero pagka nakita niyo po ang totoong gawa, kabaliktaran. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright, tuloy-tuloy po tayo. 30 minutes after 8 in the evening. Good evening, Pastor Ram. Nandito na sila. Kaya kami papaspasan namin. Kami hanggang alas 9 lamang ng gabi ngayon para makapagsimula rin ang Bible Cafe ng sakto rin ng alas 9 po ng gabi. Kagabi na kautang na kami ng oras. Very soon mga kapatid, nais ko pong i-announce that our program Kamaong Asero na pinanonood ni Maring Lay Angeles. Sabi ni Maring Lay, kaya ka binabantayan kasi baka tumakas ka ngayong gabi. Bakit alam na alam mo Maring Lay? Kasi pupuntahan ko sa school yung aking classmate nung high school at kolehiyo na kasama sa Batang Pinoy Delegate. Ayan. Ang hawak niya yata ang mga estudyante ay mga dance sports performers. Alam niyo ba yung dance sports? Nung kabataan ko, mahilig ako sa dance sports kaya relate na relate ako rito. Pupuntahan ko at sasadyain ko at mga kababayan ko ito sa Bicol na sumali po sa Batang Pinoy Championship at mapalakas naman natin yung kanilang moral. Sayang! Sino ba itong tumatawag na ito? Sorry po, hindi kita masasagot. Sino kaya itong tumatawag na ito? Landline pa yung tinatawag. Magandang gabi po. Pasensya na po. We're live. Hindi po tayo makakapag-usap. Balikan niyo po ko after 9 o'clock. Sige po. Salamat po. Sinagot naman talaga. Taglit ha. Sabi ni Maring Lay Angeles, habang ready na ang isa pang report ni partner Jojo Sicat, sayang, papaalis na ako. Sana naging reporter mo din ako dyan. Ha, ha, ha. Pwede naman kahit nasa abroad ka, Maring Lay. Pwede kang mag-report sa program natin. Mga Filipinos abroad. Maraming report na nangyayari. Maraming
update sa sa abroad. I think si Maring Lay ayan palamig-lamig na lang yan sa Australia kung hindi ako nagkakamali. Si Eileen sa General Trias nanonood sa atin. Hello, watching here. Kumusta si Jax, Eileen? I'm sure nasa bahay na. Manoy Abner Parom dyan sa may Malati area sa Maynila. Good evening. At si Pading Eddie Dumalaon sa Norsagaray, Bulacan. Pading Ed, kumusta ka na dyan? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright, sige. Muli nating ilatag yung ating survey question, yung ating tanong sa bayan. Napapanahon ba na ang panukalang pagpalit sa huling linya po ng pambansang awit ng Pilipinas? Diyos ko po, bakit itong mga ganitong pinag-uusapan? Napapanahon ba sa tingin po ninyo? Everybody's welcome to join in our discussion, mga kapatid. Huwag kayong mag-atubili. Garantisado pong babasahin natin ang inyong mga comments sa ating FB page. O di kaya ay tumawag po kayo sa ating cellphone number 09497365,000 at 0927494275. Isa pang report ang ating pakinggan sa mga oras pong ito. Ayon po kay Senador Ejercito, dapat daw buhusan ng pondo ang DOTR. Alamin natin ang detalye ng report na yan sa balitang hatid na sa atin at nagbabalik na si partner Jojo Sigat. Parang Jo, muli, magandang gabi sa iyo. Go ahead. Naniniwala itong si Finance Subcommittee Chairman Senador Joseph Victor Ejercito na dapat nabuhusan ng pondo ang Department of Transportation o DOTR para sa mga naglalakihang proyekto nito. Lumabas sa pagdinig ng budget ng DOTR na ibinaba ng Department of Budget and Management ang kahilingan ng budget ng DOTR para sa susunod na taon na. Sa naturang pagdinig, inamin ni DOTR Secretary Arthur Tugalde na hiniling nila sa DBM na bigyan sila ng budget na 160 billion pesos, subalit ibinaba ito sa 73 billion pesos. Ang kahilingan ni Tugalde ay base sa mga proyekto ng DOTR tulad ng pagpapatayo ng mga bagong airport at pagpapahaba ng operasyon ng mga domestic airport sa mga lalawigan at maging ang pagsasaayos ng MRT at iba pang mass transportation project. Sa panayam, sinabi ni Ejercito na suportado nito ang DOTR sa kahilingan na 160 billion pesos na budget para sa susunod na taon na. Ayon kay Ejercito, na malaki-laki yung na-isla sa DOTR. Pero ako naman, being transportation advocate, malaki kasi ang paniniwala na we really have to invest in infrastructure. Sa tingin ko, ito yung talagang weakest link ng ating ekonomiya kung bakit gumagandang bagay ekonomiya natin pero hindi natin na-reach yung full potential kasi nga mahina yung ating infrastructure. We have a lot of catching up. Malaki yung ating kailangan habulin in terms of infrastructure development. Kung ihambing tayo sa mga karating bansa na natin, I think we are 30 years behind. So, ako, I would support yung ma-retain yung 160 billion kasi ang daming ginagawa ngayon. PNR North Line, PNR South Line, papunta yung commuter line ng Manila to Malolos and Manila to Calamba. Yung mga upgrading of the airports, kailangan din because dahil sa physical limitation na NAIA, the only way we can decongest NAIA is to have to upgrade all the other provincial airports to night capability operations. So, ako sabi, naniniwala itong si Ejercito na malaki yung magiging papel ng DOTR sa ekonomiya ng bansa sa mga isinusulong nito ng mga proyekto. Pakinggan natin itong si Senador Ejercito. DOTR, si Secretary Tugalde and the whole DOTR family, malaki ang papel na nagagampanan nila in the situation right now. Hindi lang ito convenience, hindi lang ito infrastructure improvement, pero it is all about economic development, especially ngayon na medyo mataas ang inflation, mataas ang presyo ng mga bilihin, nagiging restless na yung taong bayan eh. And ako, kailangan bilisan nila. We have to fast track all these projects kasi ito lang ang tingin kong mag-mitigate o mag-soften ng effects ng inflation ngayon. Dahil this will be jobs, this will be opportunities,
tsaka yung multiplier effect brought about by big construction projects will be enormous, no, na talaga may mitigate yung inflationary effect. Sa huli, sinabi ni Ercito na kanyang igigit sa deliberasyon sa Senado na ibigay itong hinihiling ng DOTR na 160 billion pesos na budget para sa susunod na taon dahil sa mahalagaan niya na matapos ang mga proyekto ng ahensya na siyang malaking bagay para sa pag-unlad ng ekonomiya ng bansa. Ito si Jojo Sikat para sa Leader News Philippines, nagulat. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright, tuloy tayo. Oras natin muna, alas 8:37 po ng gabi. Gamit tayo ng ibang... kausapin nga natin yung head po ng Baguio City CDRRMO sapagkat ang alam ko ay nananatiling may 4 pang nawawala at hindi nahanap pa ng mga otoridad ng Baguio City, mga natabunan ng landslide. So, kausapin nga natin direkta ang head ng Baguio City Disaster Risk Reduction and Management Office nang mabigyan tayo ng detalye kasi alam niyo ho, hindi biro ang balitang meron pang nawawala at nagpapatuloy po ang retrieval operations sa 4 pa kataong natabunan allegedly ng landslide. Oh. So standby po kayo at kakausapin natin si Ma'am Yolanda Monar nang maintindihan natin kung anong nangyayari. Habang sige, siniset up natin ang komunikasyon sa CDRMO. Samantala, tayo po ay gumawi muna sa iba pang detalye ng mga balitang dapat nyo pong mabatid. Habang ang ating mga kababayan sa Middle East na mga OFW nakasilip po sa atin. By the way, nais ko munang balaan ulit ang ating mga kababayan, especially yung mga naghahanap ng mapagninegosyohan. Mga kababayan natin na may ekstrang naitagong pera at naghahanap po ng karagdagang kita. Alam niyo po, sa panahong ito, marami po ang mga manluloko na dapat po nating matunugan kaagad. Nagpapatuloy ang sindikato ng kunyari financing, mag-aalok po ng mataas na interest. In 10 days, in 20 days, bigla pong babalik allegedly ng 80%. Mga kaibigan, walang ganyan. No? Walang ganyan. Insigida kapag ka may dumaan sa wall ninyo na nag-aalok na ang 50,000 ninyo ay magiging 80,000, ang 10,000 ninyo magiging 18,000, yan po ay obvious na yan po ay panggagancho. Wag na wag kayong papatol, binabalaan ko kayo. Marami po ang nabiktima na ngayon ay hinahabol po natin ang suspect. Wag na kayong madagdag sana na maging biktima pa. Oh? Again, sa mga OFW na may konting salapi na naitatabi para sa pamilya, huwag niyong ipakipagsapalaran na kunyari i-invest sa financing, casino, kung ano-ano na nangangako po ng malaking balik, malaking tubo. Yan po ay kagaguhan lamang pag yan ay idiniposito niyo sa mga accounts nitong mga sindikatong ito. Tinitiyak ko sa inyo, maglalahong parang bula ang mga gagong yan. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright, sige. Hinahanap natin at sasampahan na natin ng kaso ang mga pangalang ginagamit doon sa panloloko sa ilang mga OFW complainants natin na ipinanood po natin sa inyo kagabi. At bukas may update tayong gagawin sa NBI, National Bureau of Investigation. Samantala mga kaibigan, umiwas muna ang Malacanang naman sa usapin kung sino ang dapat na managot sa malawakang landslide po sa Itogon sa Benguet. Ayon po kay Presidential Spokesman Harry Roque, hindi pa dapat o hindi pa napapanahong pag-usapan sa kung sino ang pwedeng papanagutin sa mga pangyayari. Salip ay ito na lamang muna ng pamahalaan ng pagpapatuloy ng search and retrieval operations.
Ang DNR na raw kasi ang dapat pumuna sa pananagutan ng Benguet Corporation na siyang dating nagminat naghukay po sa Barangay Ukab bago pa ang operasyon ng small-scale miners. Samantala, sige, kung ready na ang linya ni CDRMO, kausapin na natin para sa latest update naman sa retrieval operation sa sinasabi pong 4 pang nawawala. Ito kaya totoo? Ano kaya ang latest data na dapat nating maipabatid sa ating mga viewers sa mga oras na ito? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. 42 minutes na po, makalipas ang alas 8 ng gabi. Mamaya po ng konti, si partner Hernan Quiñones, ang ating kaibigang business consultant and mentor and trainer, ay ibibigay ko pong muli sa inyo para kayo po ay imbitahin at giyahan sa tamang negosyo at hanap buhay na hindi po kayo mapapariwara. Mamaya po yan ng konti. Unahin muna natin itong mga updates sa trahedya ng Ompong, sa mga landslide po sa Benguet, sa Baguio, at sa ilan pang mga lugar. Okay? So, ready na si Ma'am Yolanda Munar, ang head po ng City Disaster Risk Reduction and Management Office po ng Baguio City. Hi Ma'am Yoli, magandang gabi po sa inyo. Si Errol Dacame po ito. Welcome po sa Leader ng Philippines sa programang Kamaong Asero, Madam. Magandang gabi rin po, sir. Alright, thank you for taking our call, Ma'am Yoli. At nice po namin makibalita. Ano po ang status doon po sa sinasabing tama po ba ang balita na may 4 pa hong nawawalang residente po ng Baguio at hinahanap pa rin po ng mga otoridad, Madam? Opo, sir, hanggang ngayon po hinahanap po yung missing na 4. Apo. Yun po bang missing na 4, Madam, ay may mga pangalan po yan? Meron po, sir. Are we at liberty na banggitin po yan, Ma'am? Or ano po ang advisory natin? May mga pangalan pong pwedeng banggitin tayo, Madam, sa mga nawawala? Hello po, sir. Hindi ko. Hello po, sir. Hello, Ma'am. Go ahead, Ma'am. Hello po. Yes, Ma'am. Go ahead. Yung mga nawawalang hinahanap po ninyo, Ma'am, may mga pangalan po ba yan, Ma'am? Are you at liberty to mention all those names, Ma'am? Opo, sir. Yung dito po kasi sa Luacan, sir, yung hinahanap po natin ay si Clayton Camiding po, sir. Apo, Clayton Camiding. Apo. Dito po ako sa Luacan ngayon, sir. Sa Luacan Sa area? Opo, Luacan area. Diyan po sa Luacan, ilan po ang taong hinahanap pa ho ng CDRRMO, Madam, at mga otoridad? Sir, dito po sa Luacan, isa. Apo. Tapos doon po sa Luknab, 2. Mhm. At isa po doon po sa May Balakbak. So 4 po lahat ang missing pa rin. Opo, sir. Opo. Ilan na po ba ang naitala ninyo na kumpirmadong casualty or namatay, Ma'am Yoli, dito po sa Baguio City? 11 po, sir. 11 na. So kung ay pinapanalangin natin na sana po'y buhay pa yung hinahanap nating yang 4 na yan at sana'y huwag madagdag po dito sa statistics ng mga 11 nang namatay, Madam Yoli. Sana po, sir, pinapanalangin po namin po, sir. Opo, pinapanalangin natin. Alright. Ito po bang 4 na ito ay kumpirmadong sa landslide, sa pagkakatabon pa rin po ng mga boulders at lupa nawawala at posibleng natabunan, Madam? Sa landslide po, sir. Landslide. Ang post niya. Opo, sir. Opo. Alright. So, in the meantime, ano po ang eksaktong ginagawa po ninyo dyan sa Luacan, Ma'am? Hello po, sir. Hello? Yes, Ma'am. Ano po ang eksaktong ginagawa, ongoing na activity dyan? Naghuhukay pa ho ba kayo? Sino po ang mga kasama niyo, Ma'am? Sir, dito po sa Luacan, naghuhukay pa rin po ang mga rescuers po natin ng Red Cross National, Mhm. tapos SMBA, CDRRMC, tapos yung fire, barangay disaster brigade po. Mhm. Tapos kaninang hapon po may K9 po tayo. Mhm. Ngayon po may heavy equipment dito na 2. Opo. With the... Hello po. Opo, may heavy equipment na kayong ginagamit, Ma'am, to fast track yung paghuhukay. May backhoe po dito at saka loader, sir.
saka yung tower light po namin para mailawan yung area. Opo, maghuhukay po kayo ng 24 hours, madam. Tuloy-tuloy po yan, walang puknat. Sir, hanggang ngayon pa naghuhukay pero baka mamaya magpo-pull out na po, sir. I see, I see. Magpo-pull out po kayo kung hindi nyo mahanap po yung missing pa rin, ma'am, dyan sa Luwakan? Opo, sir, magpo-pull out mga mamaya po ng konti siguro, sir. O kung magpapahinga muna kayo, Tuloy ma'am. na po bukas, sir. Come again, ma'am, magpapahinga muna kayo o talagang pull out na po mamaya? Hello? Opo, sir. Hello po, sir. Opo. Baka Alright. mamaya-maya po, sir. Mag-pull out na po kayo, opo. So, from Luwakan, lilipat ho ba kayo sa ibang lugar para hanapin po yung tatlo pa? Sinasabi po ninyo sa ibang lugar? Hindi po, sir. Dito muna ang concentration po ng grupo, sir. Opo, oo. Do you believe na yung apat, ma'am, nandyan lahat sa Luwakan area, ma'am? Or may nasa ibang location? Hello, sir. Hello? May nasa ibang location po ba, ma'am, na missing? Opo, sir. Nasa ibang location po yung dalawa. Dalawang location po yung sir. Yung retrieval Tatlong operations. Opo. Meron po bang ongoing naman na retrieval doon sa ibang location, ma'am? Opo, sir. Meron po, sir. So sabay-sabay po ang retrieval sa madaling sabi? Sabay-sabay po, sir, yung tatlong location. Alright. May we know, yan po bang mga insidente ng landslide, location ng landslide, yan po ba'y declared po ba yan na danger zone na, Ma'am Yoli? Unexpected lang po kasi parang nasaturate lang po yung lupa kaya nagkaganon po, sir. Opo, wala pong declaration ng city na yan lugar na yan ay danger zone. Negative, ma'am. Sir, i-check yun, sir, ng MGB kasi sila po ang authorized na magsasabi na danger zone po yun. Alright. So, you will be working now with the MGB. Siguro perhaps for the future purposes na hindi na maulit po itong ganitong insidente na dito lamang po sa Baguio ay parang magkakaroon tayo ng 15 casualties, madam. Opo, sir. Opo. Naka-deploy na po sila, sir. Nag-umpisa na po silang mag-assess sa mga areas na affected po, sir. Opo. Ang tinutukoy po niyo, ma'am, ay yung MGB. Opo, sir. Alright, opo. Ma'am Yoli, may panawagan po ba kayo sa mga residente ng Baguio in the midst of this tragedy? Ipanalangin po natin na makuha po namin yung apat na katao po para ma-relieve naman po yung feelings ng mga kamag-anak. Well said, ma'am. Noted, ma'am. We will pray for that. Alright. Ma'am Yoli Munar, head po ng CDRRMO Baguio City, ma'am. Maraming salamat po at magandang gabi po sa inyo. Maraming salamat din po at God bless po. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Yan po ang ating panayam sa head po ng CDRRMO ng Baguio City, Yolanda Munar, na nagkumpirma sa atin na apat pang missing at patuloy po nilang hinahanap hanggang sa mga oras pong ito. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Samantala, negatibo o hindi raw maganda ang dating ng huling linya ng lupang hinirang. Kaya daw dapat nang mapalitan ito ayon kay Senate President Vicente Soto III. Remember the name? Vicente Soto III. Diyos ko po. Sa Northern Luzon, nagpapatuloy ang retrieval operations. May mga namatay, ang dami pang hinahanap sa Itogon area. Si Soto naman, huling linya ng pambansang awit ang kinakalikot. Sa halip na ang mamatay ng dahil sa iyo, dapat daw gawin ang ipaglaban ang kalayaan mo. Ang huling linya ng lupang hinirang ayon pa sa kanya, kung maaari ay dapat na muling aralin ang national anthem ng bansa. Bukod pa rito, sinabi rin ni Senator Richard Gordon, mga kaibigan, noong Agosto na dapat din daw dagdagan ng isa pang sinag ang araw ng watawat ng Pilipinas. Ang 8 sinag ay sumisimbolo po ng mga lalawigan ng Batangas, Cavite, Laguna, Bulacan, Nueva Ecija, Pampanga, Maynila at Tarlac.
Ang ikasyam daw sanang sinag ay simbolo rin ng pakikipaglaban ng mga Muslim sa Kastila. Tinutukoy nito sina Lapu-Lapu at Sultan Kudarat na mga mandirigmang Muslim na nakipaglaban din sa kalayaan. Balikan natin yung ating survey question siguro. Habang may 8 minutes na lamang po tayo. Ang ating survey question mga kapatid ay eto. Sumali po kayo sa ating talastasan because we really wanted to hear your opinion about this. Asa na ba yung ating survey question? Ito. Napapanahon ba ang panukalang pagpalit sa huling linya ng pambansang awit? Mga kapatid, ano po sa palagay ninyo? Ako po hindi mapalagay sa totoo lamang. Hindi pa ako mapalagay. Sabi ni Maring Lay Angeles, Australia. Sige, Australia-based ako, pare ko. Sabi niya, yes, Maring Lay, pwede kang maging Australia correspondent ng Leader News Philippines. Yan sa bansang Australia. No? International correspondent. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Magandang gabi po, Sir Errol, Sir Oliver, at sa lahat ng nasa Kalbayog po ako ngayon. Pa-shout out po sa lahat ng Kabalikat Civicom sa Region 8. Pa-shout out naman sa Kabalikat 388 ng Katarman, Northern Samar, kung saan ako naindak. Alright, Kabalikat 368 ng Katarman, Northern Samar. Shout out daw, sabi ni Sir Rafi Bianzon. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Happy 40th anniversary muna sa ating mga kaibigan sa Central Luzon Media Association Incorporated. At yung kanilang presidente dyan, ang ating newly found friend, Ate Mel Siriaco, na kumausap sa atin the other day ba yun? Kahapon. At tinatanong tayo kung pwedeng dalhin yung mobile journalism workshop sa September 28 in time of their anniversary. Kahit kalahating araw daw, paspasan. Paki-confirm lamang, Ma'am Mel Siriaco, kung you will push through with your plan sa September 28 after lunch ka mo. Sapagkat yung MCBO-CIS ay nagpapa-schedule din sa Marikina City. Hindi man ng ating mobile journalism workshop. Magandang gabi po sa ating kumparing partner Bong David na nasa Netherlands at founder naman ng MCBO-CIS. Yan. At maraming mga natutulungan yan. Maraming mga miyembro po yan sa buong Pilipinas. Marami pong nagagawa ng kabutihan yan. Gandang gabi po, Pogi. Sabi ni Mader Kati Bragais, Mader hain katabi. Okay. As promised mga kaibigan, sige, isa pang report tayo, live report. Tulong po sa nasalantan yung pong bumubuhos ngayon. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Panoorin po natin ang live report ng ating kasamang Angeline Valencia. Angie, magandang gabi sa iyo. Go ahead. Dahil sa malakas na bagyo, gumuho ang malaking bahagi ng lupa sa Barangay Ukab, Itogon, Benguet. Nag-iwan ito ng malaking pinsala at ang matindi pa, nasa mahigit 40 na ang kumpirmadong patay sa lugar at kasalukuyan pa rin ang paghahanap. Sa kabila ng malagim na trahedya, kita ang bayanihan sa lugar. Nasa 500 na ang mga rescuer at mga volunteers sa lugar. Dahil ngayon ay Law Day, napiling mag-organisa ng mga universidad sa Baguio ng bloodletting activity at pag-awit. Kasama ng pag-awit ang paghingi nila ng donasyon para sa mga nasalanta ng bagyo. Yung nangyaring sakuna, kaya sinabay na rin namin yung na to para makatulong sa mga nasalanta sa Itogon. Apo. Kasi as of now, marami pa daw mga nangangailangan ng tulong doon We are intending to bring some relief goods, especially and directly to the affected areas.
Nagtungo na rin ang mga non-governmental organizations sa lugar, iba't ibang ahensya ng gobyerno mula sa iba't ibang rehiyon at mga international rescuers at volunteers. Sa ngayon, nangangailangan din ng pagkain, tubig at bitamina ang mga rescuer para lumakas ang kanilang pangangatawan sa mga susunod na araw pang retrieval operation. Para sa Leader News Philippines, ito si Angeline Valencia. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, Angeline Valencia. Sa report na yan, ganyan po katindi ang trahedyang nangyari po sa bayan ng Itogon. Kung inyo pong narinig, sinasabi ni Angeline na apat na po ang naitalang patay na. At may mga hinahanap pa. Nagpapatuloy po ang retrieval operations and we are worrying baka ang mga namatay dyan ay baka umabot ng mahigit 50. Yes ko po. So, nga ho, may mga pinag-uusapang dapat daw ay mapanagot. May tinutukoy yung Benguet, Benguet Corporation. Matagal na pong wala dyan yung Benguet Corporation. Ang mga naguhukay dyan yung mga small-scale miners na. Partner Mario Batigas. Magandang gabi, partner, dyan sa San Jose del Monte City. Si Rosel Bitoy Lopez, most idol, excellent, sabi niya. Tess Esto Pederson Estrada, watching from Scandinavia. Sa Europe ito. Chris Angel, tama, dami ng manluloko ngayon, Sir Errol. Yung binibiktima nila ay mga OFW. Mag-ingat ka, Chris Angel, sa mga nag-aalok ng mga mabilisang tubo sa pera. Pagkaganyan po ang mga tirada sa mga OFW, siguradong panloloko yan. No? Again, mga OFW, binibigyan po namin kayo ng warning at sa lahat pong mga kababayan natin, sino man pong mag-alok na mabilisang tubo sa allegedly financing, pautang sa casino, yan po'y obvious na panggagago po yan. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Bakaltos Bida Anbade, hello, sabi niya. At si Sir Camilo Villasa Miliandas, excellent, sabi ni amigong Camilo. Si partner Gani Oro, kanina pa nakasilip sa ating program, hindi yata makalusot ang kanyang signal. Di ba, may bukas pa naman tayo. Alright. As promised, mga kaibigan, muli ko pong bisita ngayong hapon, ngayong gabi, ang ating kaibigang business consultant, mentor, trainer, para po tayo po'y imbitahin ang mga viewers natin ay maimbita, makasali sa darating pong event nila dyan sa La Union. Alright, partner Hernan Quinones, nasa studio po natin, sir. Muli, good evening and welcome sa Kamaong Asero sa Leader News Philippines. Okay, good evening po sa lahat ng ating mga viewers, ating mga kababayan. Microphone. Visayas, Mindanao. So, magandang gabi po sa inyo lahat. Saglit lang, hindi marinig eh. Saglit ha. Saglit ha. Alright, one more time. Hindi narinig yung magandang boses ni partner. Okay. Ayan, okay na. Okay na. Good evening, partner. Welcome sa studio. Okay, good evening, partner Errol. And good evening sa lahat ng mga nanonood, sa mga watching dito sa ating programa, lalo sa Errol Dacame Leaders News online. So, muli po, usapang negosyo po tayo. Nag-iimbita po ang inyong lingkod, Hernan Quinones, bilang isa po sa TPC Business Consultant Nationals Mentors po ng Filipino Corporation. Ako po ay nag-iimbita sa ating mga kababayan, sa lahat ng mga gusto magnegosyo o mag-business, lalo po sa parting La Union area in San Fernando, dahil meron po akong gaganaping event dyan sa Jollibee to, second floor, 1 PM po sa September 22. Kaya sa mga kababayan po natin dyan, taga La Union, iniimbitahan po namin kayong lahat. Basta po kayo ay cellphone user at saka load user at mga kung ano pa po yung mga ginagawa nyo, pwede po kaming makatulong sa inyo. Mabigyan po namin kayo ng idea or knowledge paano po ginagawa yung negosyo natin. So, ibig sabihin lang po, pagka umatin po kayo doon, so wala po kayong ibang gagawin. Kung hindi makinig o mag-observe doon po sa ating ituturo na negosyo, paano ba ginagawa at paano ba kayo kikita.
Ayan, oo. Okay? Dito ako titingin dapat, yan. Okay, partner. Sa Sabado yan, partner. Sa Sabado yan, partner. Sa San Fernando, La Union. Jollibee to, La Union. Kasi dalawa Jollibee, partner. Baka malito sila eh. May Jollibee 1, may Jollibee 2. Huwag sila mag-alala. Hindi sila magugutom. Walang problema. Walang problema. Free. Free yung pod. Ito'y open kahit sinong interesado. Yes. Kahit po ang mga local o international, o lalo po yung mga OFW natin na naghahanap po. Sabi ko nga po, marami rin po akong kausap. Actually, mga kasamahan ko po sa trabaho before, OFW. Batiin natin si Sir Jahasel Rodado ng Tacloban City. Ay, Jahasel! Yan. Sana ma-organize mo kagad dyan ang grupo para makarating dyan si Sir Hernan Quiñones at malay nyo, makasama din ulit ako. Yes. Last month, nandiyan kami ni Bro Oliver sa ating sinagawang mobile journalism workshop. Anong requirements para sumali dyan sa event na yan? Unang-unang requirement po, kasi unang-una sabi nga natin, alamin mo muna yung sistema. So aralin mo, huwag kang basta mag-join na hindi mo siya naintindihan. Ibig sabihin, first requirement, pumunta muna sila at tuklasin. Yes, alamin mo muna. Kasi ang hirap po nung basta ka maglalabas ng pera na hindi mo naintindihan yung negosyo na papasukin mo. Tama. So hindi po tayo nag-o-offer dito na kung ano, hindi po tayo over-promising, nakikita ka ng ganito. Pero masasabi po na pag ginawa mo yung negosyo at naintindihan mo, mas higit pa yung kikitain mo dun sa inaasahan mo. Kasi po proven and tested na po ang Telepinor Corporation. Isa lang po naman siya, top 1 load industry po siya nationwide. Kaya po Luzon, Visayas, Mindanao, kung may mga grupo po kayo, mag-organize po kayo dyan, coordinate lang po kayo sa Errol Dacame program with Sir Errol and partner Hernan. Kami po ay pwede pong pumunta sa lugar nyo para magkaroon ang mag-conduct ng livelihood services ng inyong mga barangay para makatulong po tayo sa mga tao dyan, ng mga cellphone user at load user, para po mabigyan natin kayo ng mga idea at kumita po kayo ng additional extra income sa mga ginagawa nyo. Ayun. At ang kumpanyang nasa likod dyan ay Telepreneur. Yes. Ang kumpanya po ng Telepreneur Corporation, going 6 years na po siya. 6 years na. At mula po nung 3 years po ng company, up to now, pang 6 years na po siya, top 1 po siya load industry nationwide. Meaning to say, marami pong nag-offer ng load ng technology, pero hindi po TPC nagsabing top 1 kung hindi po mismo si Smart o si Telco o si Boysenko po ng Telco. So, awarding po tayo ng top load industry. Ibig sabihin, respetado ng Telco yes, group. Yes. At ang nakakatuwa pa dito, partner Errol, very supportive po ang Smart, kasi po ang Smart po, every quarterly po, may nagbibigay po siya ng mga raffle incentive sa malalakas gumamit ng load. Example, motorcycle, mga cellphone, mga gadget, laptop. Walang talo? Wala pong talo. Lahat po sila panalo basta ginagamit po nila yung produkto ng Smart Communication. Again, Sabado po yan sa Tugigaraw tuloy. Sa San Fernando lang muna. San Fernando, La Union. Yes. Malapit lang yan. Malapit lang po. Kaya mga nariyan lang sa paligid, sa malalapit, huwag na kayo magkatubili. Ito po isang legal na negosyo. Yes. Madaling gawin, napakasimple. As long as may cellphone po kayo, may cellphone na kayo, may load na kayo, kikita pa kayo. Exactly. Yun. Naka-discount ka na, kumikita ka pa. Nakatulong ka pa. Yun ang pinaka-importante. Hindi mo kailangang mamasukan. Yes. Yeah. Nasa bahay ka lang, nasa lugar mo lang. Kaya mga simpleng nanay mo na nasa bahay lang, nag-aalaga ng mga anak, nag-atid sa school, bagay po sa inyo ito. Kung ikaw nasa opisina, mas bagay sa ito. Marami nang yumaman dyan. Yes, partner. Ayan. Patunay po nito, itong aking bisita ay nagsimula po ito sa wala. Ngayon po ay may bahay na, may kotse pa. Exactly po. Hindi ko lang may pakita rito sa camera, no? Kasi hindi makapasok dito sa studio. Sa December, nagbabalak itong bumili ng panibagong kotse. Sabi ko, talaga. Dahil lang sa TPC loading business. Subukin niyo po. Tuklasin niyo po sa Sabado. Dyan sa Jollibee second floor. Yes. At yan po ay nandyan sa San Fernando City sa La Union. Partner, may telepono ka ba pwedeng tawagan? Okay, partner. Sa mga gusto po at interested, pwede po kayong tumawag sa ating mga cellphone number bilang SAN po, 0933-917-6280. Baka masyadong mabilis, ano? Ulitin mo. 0933-917-6280.
para po sa mga SAN yung gamit. Kung smart naman, 09500 633-331. Yan, para po doon sa mga gustong gumamit. Pagka Globe naman kayo, pwede po kayong tumawag sa 0927-2350-663. So, yan po yung Magpaparapol ka ba ng cellphones? Actually, sa La Union po, yung mga on the spot na nagustuhan nila yung programa, gusto nilang kunin yung may package. libreng cellphone? May libreng cellphone. Ay di, ano kaya pumunta ko? Basag-basag yung screen ng cellphone ko, ano? Ang good news yung partner, irarapol natin dyan yung mga luma na. Joke lang po. Brand new cellphone po. Brand new cellphone. Po yan. Naka-prepared po tayo doon sa mga ano. Ayos. So, depende sa package, yung cellphone na pwede mong ma-take home. Yes. Para at least alam nila. Okay. So, punta po kayo sa Sabado, Jollibee Plaza, second floor ng San Fernando, La Union. Malu Vergara, hello Sir Errol. Gandang gabi po dyan. May God bless you all. Thank you, Ma'am Malu. At Israel Reyes sa San Mateo, good evening Kuya Errol, God bless po sa inyo at prayers po sa lahat ng mga nasalanta ng bagyo, especially sa mga taga Northern Luzon. Happy birthday po din kay Mami Conching, more power to your program po, ayan, thank you El Dance Callejo Shallow, very nice, thank you partner Hernan, thank you so much. Okay, thank you po rin partner Aaron, and salamat po sa lahat manonood. Teka. Bukas pala, abangan ninyo, 10 o'clock ng umaga. Yes. Mas may magandang tumbling itong kasama ko rito. No? Si Partner Hernan Quiñones, panoorin po ninyo bukas ng alas 10 ng umaga, live sa Leader News Philippines. Alright? Yes. Exactly po. Abangan nyo po tomorrow, kaya panoorin nyo po at i-discuss ko po yung basic kung paano kayo mag-start, paano kayo kikita. Ito po yung pag-uusapan natin bukas. Sa programang Usapang Pangkabuhayan. Yes. Bukas po yan, 10 o'clock ng umaga. Partner, thank you so much and God bless you. Thank you and God bless po. Kaibigan, 8 minutes na po makalipas ang alas 8 ng gabi. Bakit tayo nang tumunog nitong aking music? Nagtampo na yung aking music. Kaibigan, sa ating tanong sa bayan na napapanahon ba ang panukalang pagpalit sa huling linya po ng pambansang awit? Kung tayo po naman ang sasagot dito, alam niyo po, napakaraming problema ngayon ng ating bansa. Ang presyo po ng bigas ay matindi, marami po ang namatay, marami po ang missing pa rin, marami po ang nangyayaring, I think, yun ang dapat unahin. Ito namang ating Senate President, para bagang very, very insensitive. Sa gitna ng napakaraming seryosong problema, kakaiba ang kanyang mga panungala. Sana matauhan naman ito si Senate President Tito Soto at sana ibaling niya ang kanyang oras na binabayaran ng taong bayan sa mas urgent na mga bagay-bagay, especially sa pagsaklolo sa nagigipit at naiipit na kabuhayan po ng mga Pilipino. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. With that, mga kaibigan, kami po ay magpapasalamat na sa inyo pong lahat. Sa TPC Telepreneur Corporation, sa Long Ridge Philippines, sa PQC Paint Depot, at sa Burgesco Auto Parts, dyan po sa Tacloban City. Sa ilang saglit po ang programang Bible Cafe, ang programa pong magbibigay po sa inyo ng mga biblical wisdom. Na sa programa nyo lang po yan mapapanood at hatid po sa inyo ng tropa at grupo ho ni Pastor Ram Gamboa. Well, tonight, ang kasama niya po yata ay si Brother Joseph. Yan. Abangan po ninyo sa ilang saglit sina Pastor Ram Gamboa sa Bible Cafe program. Samantala, sa ngalan po ng ating mga Leaders Patrol, ng ating mga kasamahan po sa News and Current Affairs, Operations Creative and Live Streaming, headed by Engineer Oliver Licop and ating producer, head writer, Angeline Valencia. Ako pa rin po ang inyong Kamaong Asero, si Errol Dacame. Maraming salamat. God bless Pilipinas! Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Dacame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Leader News Philippines.
Bring your business over a million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now. Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now.